Sa bidyong ito, tatapak naman tayo sa kabisera ng lalawigan ng Tarlac, ang lungsod ng Tarlac, at masasakyan natin sa kayambus ng 5-star mula Pasay patungo roon. Round trip ang gagawin natin. Aalamin sa bidyong ito kung magkano ang pamasahe at ang tagal ng biyahe mula Pasay patungo lungsod ng Tarlac at pabalik sa Pasay. Noong ika-15 ng Nobyembre taong 2025, nandito ako ngayon sa EDSA at naglalakad ng 100 metro upang makatungo sa terminal ng 5-star na makikita sa kahabaan ng Aurora Boulevard at malapit din doon ang terminal ng Partas na patungong Ilocos, Abra at Mindoro. Kung naaalala ninyo, noong nakarang taon ay sumakay ako ng bus ng 5-star na mayroong lutang patungo lungsod ng Tarlac. Ngunit hindi ko na kumpleto dahil hanggang Dao lamang ang aking sinakyan. Sa oras na ito, maglalakbay tayo sa lalawigan ng Tarlac na siyang ika-6 sa ika-7 lalawigan ng Gitnang Luzon na nilakbayan ko gamit ang pampublikong bus dahil isang HUC ang lungsod ng Olongapo at hindi politika na sakop ng Zambales. Ang unang bus na isasakay natin para rito ay Unit 3612 ng 5-star na mayroong lutang mula Pasay patungong Bolinao, Pangasinan via Hacienda, Luisita. Ang modelo ng bus na ito ay Yutong ZK6128H C12 na gawa ng Gencho Yutong Bus Company Limited. Sa loob, ang mga tampok sa bus na ito ay 2 sa 2 konfigurasyon ng puwan, kapasidad ng 49 na pasahero, port ng USB, net, reading lights, armrest, at reclinable na puwan. Mayroon pang mesa para naman sa upuang pamprioridad. Sa ganap na alas 8:28 ng umaga, nagsisimula ng bumiyahe ang bus na ito. Noong Nobyembre taong 2025, ang pamasahe mula Pasay patungo lungsod ng Tarlac via Hacienda, Luisita ay nagkakahalaga ng 305 piso para sa regular na mga pasahero at 244 na piso naman para sa nakadiskwento. Ganito rin ang pamasahe pabalik via Hacienda, Luisita man o via Concepcion at pareho rin ang pamasahe mula Pasay patungong Olongapo. Nag-U-turn ang bus na ito sa Magallanes Interchange upang makaraan sa Osmeña Boulevard. Kalaunan, nakapasok din sa Metro Manila Skyway ang bus na ito na siyang daan patungong Balintawak o ng NLEX. Generic name of Biogenic. If symptoms persist, consult your doctor. Need extra budget fast? Anggap sa cough, bago lumala. Unilab yan. Carbocisteine is the generic name of Solute. If symptoms persist, consult your doctor. Hey, Bone Flexi Boosters. Tulong para strong ang bones and joints. With Nag-exit ang bus na ito sa A. Bonifacio exit ng Metro Manila Skyway at magpapasakay na ng mga pasahero sa Balintawak.
Malilimutan ko pa ba? Nakapasok na ang bus na ito sa Balintawak Tollgate ng North Luzon Expressway. Pagpasok ng lungsod ng Valenzuela, itinabi ko muna ang aking teleponong pantaas upang makinig sa mga awitin na Marshmello at Bini. Ngunit bumaba ang isang pasahero sa Paso de Bras bago ipagpatuloy ang biyahe sa NLEX. Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Itinabi ko muli ang aking teleponong pantas. Dumaan ang bus na ito sa ilang mga bayan at lungsod sa lalawigan ng Bulacan. At sa ganap na alas 9:33 ng umaga, nandito na tayo sa Pulilan, Bulacan upang makita ang Candaba Viaduct. Ang viaduct na ito ay bahagi ng Pampanga Extension ng NLEX na binuksan noong taong 1977 at siyang gateway patungong Pampanga. Okay. Oo, siya nakapatigyan mo may natulog. Ayos na natulog na kanya. Habang binabaybay natin ang viaduct na ito, umulan. Dito sa Barangay San Juan sa bayan ng Apalit, dito makikita ang hilagang dulo ng nasabing viaduct. This song is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Oras sa Love Radio Night Party! No worries, naamay ko ng information. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Robust dietary supplement for men para sa mga tunay na lalaki para maging matibay at malakas. From October 5 to December 3rd.
Nag-exit ang bus na ito sa Dao exit ng NLEX na siyang daan patungong Mabalacat City Bus Terminal. Bago ang pagtungo sa terminal, mayroon agad checkpoint para sa mga bus ng 5-star paglampas lang ng exit. Supports healthy blood for a healthy glow with proper diet and healthy lifestyle. Iron is a generic name. Nakapasok na rin tayo sa terminal ng Dao. Nais nyo bang bumili ng pagkain sa terminal na ito? Well, mahal ang mga pagkain dito sapagkat ang isang steak ng hotdog ay nagkakahalaga na ng 65 piso kung ikukumpara sa mga lansangan na 20 hanggang 30 piso lamang ang bawat steak ng hotdog. Nais nyo bang tumungo ng Santa Ines, Bamban at Katimugan bahagi ng Capas? Well, karamihan din sa mga kumpanya ng bus nagmula ng itinayo ang SCTEX ay hindi na nagbababa ng mga pasahero sa mga pook na yan. Ngunit mayroong isang kumpanya ng bus na dumaraan pa rin sa mga pook na yan pagdating ninyo ng Dao at yun ay TSF DSCI. I'm sorry about your break, but fuck. I just stay in this world on daily basis. Nothing new though. Stay focused. Copy on scene. That's not. Pumasok muli ang bus na ito sa NLEX at patungo na tayo sa NLEX SCTEX Connector na siyang transisyon sa dalawang expressway sa Mabalacat. You're not supposed to be in here! Dalawang minutong sumunod, nandito na tayo sa SCTEX at mag-exit ang bus na ito pagdating ng Hacienda Luisita. Let me see my nephew now. It's like one of my favorite movies. Yeah, forget the barbecue. It's a great movie. Don't you have somewhere to go? Yeah, we all do. It's a meeting out tonight after hours. We get in there now, it's ours. You trying like this shit? Everyone's gonna love Uncle Dan. I mean, I'm gonna be over. Sa kaliwa, makikita ang tanawin ng bulong-bunduking Zambales. Rewind.
Wait, hold up. So you don't know her name? I do know her name. Her name's Kim. Kim? Yeah. Okay, so then. What are you doing? We're going back. Romantics, they don't get the girl at all. Remember when Sean Connery said, losers wine? Sa kanan naman, makikita ang bundok Arayat na siyang simbolo ng Pampanga pagdating sa kalikasan. Ready to roll, boys! Pull your bolts out! We're going to war, baby! Out of the car, Blue. Wants to hit him now? No, that'll be a lot better. You drop him later, okay? You hear me? Oh, we're just doing a transfer in the back procedure. Worry me for a second. It's not your tug. Okay. All right. Nag-exit ang bus na ito sa Hacienda Luisita exit ng ECDEX at pinabaybay na ang bus na ito ang Luisita Access Road patungong MacArthur Highway. Sige. Cam, we can shoot our way out of this, or you can help us, right? I mean, you can help us. Let me help us. What? Airship. Where? Just helping him. Nakapasok na tayo sa MacArthur Highway at dire-diretso na lang ang ating dadaanan hanggang makarating tayo sa SM City Tarlac. What's in the map? Yes, we are, Will. Is there a problem with that? What kind of unit? Special agent in charge of LA Bank Division. Ambulance is a type 3, 50,000 pounds of reinforced metal or V8 monster. Brand new, the guy drive is exclusive. Best at one race. One major crime cyber unit to use triggers to find whatever communication devices they have on board. Cam, we're almost out of your hair. You just look up. I'll call 911 for you, okay?
Walking straight there. Look, smile, you're straight. You are lucky you just get to run. You snapped it. Get that shot. Sa ganap na alas 11:34 ng umaga, nandito na tayo malapit sa SM City, Tarlac. Ang biyahe mula Pasay patungong lungsod ng Tarlac via Hacienda Luisita ay tumagal ng 3 oras at 7 minuto. Nagpapasalamat ako sa crew ng Unit 3612 sa pagserbisyo sa akin. Salamat po. Naglibot ako sa ilang bahagi ng lungsod ng Tarlac, katulad ng SM City Tarlac, parokya ng San Roque, mga monumento ni Corazon Aquino at Jose Rizal, pati na rin ang monumento ng mga Katipunero, Barangay Mabini at lumang estasyon ng PNR sa lungsod ng Tarlac. Siyempre, kasama ko din ang Bini sa paglalakbay na ito. Nakatungo na ako sa Siesta Bus Stop bago sumapit ang alas 3 ng hapon. Makikita ang terminal na ito sa malapit sa Jollibee at ang terminal na ito ay hindi lamang nagsisilbi para sa 5-star kundi pati na rin ng Victory Liner at FNLT. Ang bus na isasakay natin pabalik ay Unit 9747 na mayroong ruta mula lungsod ng Tarlac patungong Pasay via Concepcion, Tarlac. Ang modelo ng bus na ito ay Hino Grande Eco II na ginawa ng rehabilitasyon ng 5-star bus body. Sa loob, ang mga tampok sa bus na ito ay 2 sa 2 konfigurasyon ng puwan, kapasidad ng 49 na pasahero, armrest, at reclinable na puwan. Ang mga upuan na nakikita ninyo ay nanggaling ng Higer. Sa ganap na alas 3:56 ng hapon, nakaalis na ang bus na ito mula sa Siesta Bus Stop. Hindi pa man tayo nakakaalis ng Tarlac, mayroon na mabigat na trapikong sumasalubong sa atin. Minutes later. Ang isa sa nagpapabigat sa trapiko sa kahabaan ng MacArthur Highway ay ang pagsasaayos ng kalsada na pinamumunuan ng kagawaran ng mga buwaya. Isa pa sa nagpapabigat ng trapiko dito ay ang pila ng patungong SNR, isa sa kilalang mga supermerkadong pangkasapi. Paset na.
Paglampas ng Pure Gold Cabas, lumiko na ang bus na ito sa kaliwa patungong daang Magalang Concepcion. Bago tayo makaraan ng ECTEX, mayroon pang ilang mga pasaherong sumasakay dito sa Concepcion. Nakapasok na ang bus na ito sa ECTEX at didiretso tayo ng Dauma, Balakat upang magpasakay pa ng mga pasahero patungong Calacam, Maynila. Habang tayo ay nasa ECTEX, makikita naman dito ang bunong-bunduking Zambales sa paglubog ng araw. Dumaan na rin ang bus na ito sa NLEX ECTEX Connector at doon din makikita ang paliparang pandaigdigan ng Clark, gayon din sa tanawin ng bundok Arayat. Dumaan na ang bus na ito sa NLEX at mag-exit na ito pagdating ng Daum.
nakarating na ang bus na ito sa Dao exit ng NLEX at magsasagawa sila ng inspection bago magkapasok sa terminal sa Dao. Nakapasok na ang bus na ito sa Mabalacat City Bus Terminal at magpapasakay na sila ng mga pasahero patungong Luzon, Quezon, Makati at Pasay. Ngunit dahil mababa na ang baterya ng aking teleponong pantas, pinayagan ako ng crew na makicharge. Pumasok muli sa ACTEX ang bus na ito pagkatapos manatili sa terminal ng bus na ito. Nang tinanggal na mula sa charger, nandito na tayo sa Candaba Viaduct. Mabigat na trapiko naman ang sumalubong sa atin bago magkarating ng pulilan dahil sa isang kotseng nasiraan ng gulong. Kaya pagkantang oras, wala na. Hapon lang yung traffic. Pagdaan ng Santa Rita, Giginto, Bulacan, saka ko na itinabi ang aking teleponong pantas upang makinig sa mga awitin na Marshmello at Bini. Dumaan ang bus na ito sa NX at nagpababa sila ng mga pasahero pagdating ng Malabon. Pumasok na ng Metro Manila Skyway ang bus na ito sa A. Bonifacio entry. Bago sumapit ang alas 8 ng gabi, nag-exit na ang bus na ito sa Buendia exit ng nasabing expressway upang magpababa ng mga pasahero sa Makati at Pasay. Meron, pre? Bago pa man tayo makarating sa terminal sa Pasay, mayroon na naman mabigat na trapikong sumalubong sa atin dahil naman sa isinasaayos na kalsada sa flyover.
Sa ganap na alas 8:23 ng gabi, nakarating na ang bus na ito malapit sa terminal ng 5-star sa Pasay. Mula lungsod ng Tarlac patungong Pasay via Concepcion, Tarlac ay tumagal ng 4 na oras at 28 minuto ang biyahe. Nagpapasalamat ako sa crew ng Unit 4747 ng 5-star sa pagserbisyo sa akin. Salamat po. Thank you, sir. Dito na nagtatapos ang bidyong ito at pagkita muli tayo sa susunod. Magandang araw.